Ito ang itsura ng aking gugupitan. Titignan natin kung magbabago ang itsura later. Gagamit tayo ng razor. Pag walang razor, hindi ko kayang mag... Kaya ko sana pag pinipilit ako eh. Papalonggoy sana ako. Tining mo. Kita na rin. Bye! Bukas. Ilang oras na? Oh, see, 30 minutes! Yung unang gupit ko sa kanya, umabot ng 2 hours yun. Ngayon, 33 minutes and 12 seconds. Wow, improving na talaga.